makalapit yung mga maliit. Yung maliit, yung kumukuha ng kanin, hinahakot. Yun, nakakain yun. Hinahakot niya yung pagkain. Tapos yung mga brown neck, hindi yun makalapit, aawayin nito. Kasi ito siya yung parang hari dito, guys. And pigeon. Okay guys, bye. Kaya na guys, managtok-tok pa yan siya dahil gusto pa niya magpadagdag ng food. Yan o. Yung maliit pa parating na, hinahakot nila yung mga food. Yan o. Yan siya. Sinasalubong yung mga malalaki na away niya. Kinakain yung kanin. Okay guys, bye.